Ayun. Magandang um, umaga po sa inyong lahat. Anong oras na ba dyan? Alas 9.25, uh, 26 ng umaga dyan sa Pilipinas. Umpisahan na natin to bago ko antokin mga kababayan. Inadjust ko na yung oras kasi dapat alas um, 11 ito eh. No? Eh medyo inaantok-antok na ako mga bossing. Maghapon ako doon sa, eh, sa nilakad natin mga kababayan. Eh. <laughs> Ayan. Ayan. Kung bago po kayo dito sa ating channel, Ayan ang litanya din ni Mark Ramos. Kung bago kayo dito sa ating channel. Kung bago po kayo dito sa ating channel, wag niyo pong kalimutan na i ilike at i-share ang ating livestream stream mga kababayan, no? Kung ngayon yo lang po nakita na naka si Mark Ramos at ngayon yo lang po ay eh, makinig po kayo kung talagang kayo ay um <coughs> gustong makinig, no, sa usaping political mga kababayan. And wag niyo na din pong kalimutan na i-press yung like button dyan no para habang um, habang tinatapik natin itong mga usapin ngayon mga kababayan ay eh, lalo tayong dumadami mga bossing okay and paki-share na din po mga kababayan meron tayong apat na pag-uusapan mga kababayan una na nga po dito eh, syempre yung mainit na mainit no na si Pantalyon Alvarez mga kababayan ay hindi unahin natin si Nanay Leni no unahin natin si Nanay Lenny, mga kababayan. Apat yung pag-uusapan natin dito. Una, yung ano ba? Na Nag-collab na ba? Nag-umpisa na ba? Or magko-collab -co pa lang, no? Si Nanay Lenny at sa, sa administrasyong Marcos. Ayan. Unahin natin yan. Pangat, pangalawa po, Gibo Chudoro. oo oh. May sinabi dito kay Pantalyon Alvarez, mga kababayan. <laughs> Nako, yari tong si Palta, si Alvarez. Pangatlo. Oh, mukhang napapagkaisahan na. Hindi eh, naman napagkakaisahan mga bossing, pero siyempre tayo pong mamamayang Pilipino, iisa po ang pagkakaano eh. Unawa natin doon sa talagang sinabi ni Alvarez eh, no? At pangapat pang-apat mga bossing, China nag-uumpisa na ng kaguluhan. Ay eh, pasisinungalingan natin yung mga sinasabi ng mga DDS vloggers na kesyo daw po tayo ang nag-uumpisa ng gulo dito sa China, mga kababayan. Okay, umpisa na po natin. No? O eto ang balita. Saan ba yun? Eto, picture. Umpisa natin dito, mga bossing. O, kaliwa hindi pa yan. Dito yata. Kanan, kanan, kanan. Ayan. Okay. So, umpisa natin, mga bossing, yung nababali no po, na posible na magkaroon ng collaboration. Ayan po, si Nanay Lenny, mga kababayan, Lenny Robredo, Atter attorney Lenny Robredo, handang makipagtulungan sa gobyerno ng Pilipinas, sa gobyerno ni PBBM, sa administrasyon ni PBBM, no? para po mas mapabuti ang ating bansa. O, bago, bago ko umpisaan itong topic na to, kayo po ba eh saludo po kayo doon. Okay po ba sa inyo yung mangyayari na collaboration ni Attorney Lenny Rebredo sa pama, sa gobyerno ng Pilipinas, mga boss. Para po sa akin, ayan, habang hinihintay ko yung sagot ninyo, ako natutuwa ako no. Na simulat sa pool pa lang po ng administrasyong Marcos o doon pa lang po nung panahon ng election pa lang mga kababayan, ay eh, nabanggit na po yan ng ating Pangulo. Kaya nga po, di ba, unity. No? Pagkakaisa, mga kababayan. Pagkakaisa. Kese hodang galing yan sa kabilang um, kampo, mga bossing, walang kilam ang ating Pangulo para sa ikabubuti ng ating bansa, mga kababayan. No? Ngayon po, nagpahayag din ang ang um, dating bise presidente, mga bossing, no? Na open siya dito sa pakikipagtulungan sa gobyerno ng Pilipinas, mga kababayan. O sa gobyerno o sa administrasyon ng Pangulong Bongbong Marcos. Magaling po ano, magaling yung ganitong um ganitong mga pagkakataon, mga kababayan. Pinapatunayan lang po nitong dalawang leader na ito, mga bossing, no? dating VP uh, BP Lenny Robredo, mga kababayan, na kahit, una, una po, mga kababayan, kahit hindi ako nanalo sa eleksyon, kahit ikaw yung tumalo sa akin sa eleksyon, eh handa akong makipagtulungan no? sa gobyerno mo para mapabuti ang bansang Pilipinas. Ang problema ay eh, yung mga dapat po sana ay eh, mga katulong natin at talagang kakampi dapat sana natin eh sila pa po yung talagang sumisira no sa ating pangulo sila pa po yung nananawagan sa mga taong bayan sa mga kasundaluhan na magbitaw ng suporta sa mga uh, sa ating pangulo ang nakakatuwa po dito mga bossing no madaling nag-move on yung mga kakamping dalawa tatlong linggo pagkatapos ng eleksyon. Okay na, tapos na sila. Wala nang pang-aasar, wala na. Pumoko sila no, doon sa kanika nilang um, gawain at minatsyaga nila kung ano ba tong administrasyon ni PBBM. At ngayon po, mga kababayan, sila ay humahanga na kumbaga, eto palang presidente na to, eh simula pa lang ng umpisa, simula pa lang nung kanyang karera sa pagkapresidente, presidente eh sinasabi niya na, na titindigan natin yung West Philippines na yan, eh hanggang ngayon, ginagawa niya. Kaya po, ngayon, nakakakuha ng respeto ang ating Pangulo. Galing po, ha? galing po doon sa mga kakamping. Nang akala natin, ay eh, naku, mukhang habang buhay na yata ng ano, hindi okay. Nagkamali tayo dun, ano, mga kababayan. Ngayon po, willing si dating, ah, dating ah, pangulo at dating uh, pangulo Leni Robredo na makipagtulungan mga kababayan. Ayan, ibig sabi ni Ma'am Trexy Villa. Ibig lang sabihin, naka-move on na ang dating BP Lenny. at ang nag-invite naman sa kanya eh ang DOST Sir Mark. Yes po, no? At natutuwa naman siya actually ayaw uh, ayaw nga ng mga dilawan pero okay lang naman kay Lenny. Ayan po yung maganda diyan mga kababayan. Sa nakikita ko ha, mas lalong matutuwa yung mga kakamping ngayon no sa ating pangulo. Kasi kung dati nabuhay tayo doon sa nako, hindi na namin kayo hahayaan na makabalik sa pagsaserbisyo. No? Nako, hindi na namin kayo hahayaan makabalik sa gobyerno. Ganun po yung mga sinasabi natin, mga bossing eh, no? Yung pala yung pagiging um, oposisyon nila dati, mga kababayan, eh yung tinatawag na tunay na oposisyon, mga boss, bakit kanyo E eh, etong mga oposisyon na ganito, mga kababayan, kailangan pa din po ng gobyerno ng Pilipinas yan. Lagi kong sinasabi sa inyo, no? pag walang oposisyon sa gobyerno, ay nako, mahirap po yan. No? Yung mga nakaupo, maaaring umabuso kasi wala namang kokontrol, walang sisita, walang magche sa amin. O, oh. Eh, tuloy, eh mag -ano lang tayo, mag -ano, mag-nakawin natin kung ano yung nanakawin natin. So ito po mga kababayan, kahit na talagang medyo alam nyo mga kababayan na nung panahon ng eleksyon matindi ang ano, eh, asaran, matindi ang banasan mga bossing, you eh, no? matindi ang bisita Eh. Kahit ganun po yung nangyari no? nung eleksyon nung 2022, ay ito po, sila pa din po ay nakikipagtulungan at handa naman po ang gobyerno ng Pilipinas, ang administrasyon ng pangulong Bongbong Marcos natanggapin, no? Na maglingkod parehas. Nako, mga bossing. Etik na naman po natin kung ano yung um, stand mga kababayan nung mga naging vice presidente natin, no? Kasama na siyempre kasama na din po si Inday Sara Duterte diyan dahil um, siya yung ngayon, no? Current, no? na vice presidente. Tignan natin yung mga naging stand nila kasama po si um, dating vice president, attorney Lenny Robredo, mga kababayan, kung ano yung stand nila sa West Philippine Sea. At medyo timbangin natin at balansehin natin. Ano? Ito po. Ayan, lalakihan ko po para sa inyo. So unahin natin kay Jejo Marbinay. Ano? Si Binay po. Sabi niya dito, sovereignty is non-negotiable. Ayan, we will insist on our rights. O, di ba? Wala nang negos- wala nang ano, negotiation, negotiation. Basta sa amin 'yan, sa amin 'yan. Ganyan ang ibig sabihin ni eh, Dodjo Marbinay, eh, mga kababayan. But I want to improve bilateral relations with China especially on trade and commerce. Yan po ang sinabi ng ikalabintatlong vice-presidente ng Pilipinas, si Jejomar Binay. Dumako naman po tayo no? kay Atty. Lenny Robredo, ang ikalabing apat na vice -presidente ng Pilipinas, mga bossing. Sabi niya dito, <coughs> yung Pilipinas, yung dapat talagang mamuno. Ayan. Upang mapigilan ang patuloy na militarisasyon ng China, sa West Philippine Sea. Dahil tayo yung may arbitral ruling. Ibig niya sabihin dyan mga kababayan, tayo yung nanalo sa ruling na yan. So tap, dapat tayo yung namumuno at tayo yung nagbibigay ng condition no? Kesa, sa, China. At kailangan nile-leverage natin yung arbitral ruling na iyon. O yan po ang stand. No? So sa madaling salita po, kay dating um, Vice Presidente Lenny Robredo, mga kababayan, eh talagang nandoon na hindi pwede na kayo yung masunod. Dapat kami yung nasusunod. Unang-una, kami yung nanalo doon sa ruling na yon. So kami yung susundin nyo at hindi kayo yung mag masusunod. Ayan. Kaya lang, yung gentleman's agreement, <laughs> medyo dot kilab yun. No? Dot kilab. Alam nyo po ba yung dot kilab? Baliktad. No? Ang uh, Chino, ang nasusunod kung ano yung dapat gawin ng Pilipinas. Kagaya niyan, pag sinabi lang hindi niyo pwedeng i yung barko nyo dahil do sa pag-uusap. Oh, dahil dahil do sa status ko na yon, hindi nyo pwedeng i yan. Ay eh, nako, hindi pwede yon, mga kababayan. Kaya naman po nakatindig ang ating Pangulong Bongbor, Bongbong Marcos dyan, mga boss. Talagang hindi hahayaan at hindi talaga papayag ang ating Pangulo na yang BRP Sierra Madre na yan, eh, tanggalin o oh, palubugin na lang. Dumako naman po tayo, mga kababayan, dito kay Inday Sara Duterte. No Umpisa ko pala. No comment! Ayan. Sabi, no? dahil ang mamamayang Pilipino po, eh, talagang kinukulit eh, no? si Inday Sara Duterte. Kaso ang sagot niya po ng kampo nila, ay eh, hindi trabaho ng vicepresidente yan. Pero ang mamamayang Pilipino ang nangungulit kay BP Sara Duterte, mga kababayan. Ano ang stand mo sa West Philippine Sea? Ayan, ano ang stand mo sa West Philippine Sea? Ang sagot, at patuloy nating naririnig kay BP Sara, no? Eh, no comment. I think comprehensive na yung statement ni kuya Paolo. si Congressman Paolo Duterte. That should be answered by the Department of Foreign Affairs and Secretary of National Defense. So kung sa madaling salita mga bossing, ay eh, ipinapaubaya nila no doon sa Secretary of National Defense at Department of Foreign Affairs. Ang sa atin naman mga bossing, ay eh, magsalita ka lang bilang isang mamamayang Pilipino lang. Yun, mga bossing. Eh, napunatuloy sila, no? Nung programa ni Atty. Claire. Eh, namimili ka pala eh. Namimili ka nung mga kukomentan mo eh. Di wag ka na ding mag-comment doon sa mga ibang hindi mo sakop. Ayan, tuloy yung nabanggit doon nila Atty. Claire, mga kababayan. ba diba? So, ngayon, mga kababayan, tatanungin ko po kayo. Tatanungin ko po kayo. Payag po ba kayo? No? dito sa mangyayaring collaboration kapag sakaling natuloy mga bossing ni BP Sara um, ni Pangulong Bongbong Marcos at ni um, dating pangulo dating Vice Presidente Leni Robredo i-comment niyo na lang diyan po mga kababayan. Ngayon, tumungo tayo dito mga bossing. Tumungo tayo dito. Sampo ba? Pantalyon Alvarez mga kababayan, no? Kasi po, mga kababayan, alam nyo naman kung ano yung nangyari doon no? sa maisug maisog nila. Maisog-maisog nila, mga bossing. No? Si Pantalyon Alvarez, hindi natin alam kung medyo puyat-puyat na nung mga panahon na yon eh kung ano-ano yung sinabi. Hanggang sa umabot siya sa punto, mga kababayan, na hinihimok niya na magtanggal ng suporta ang ating mga kasundaluhan, AFP mga bossing. No? At nagbigay na din po ng pahayag si General Broner dito sa sa usaping ito, mga bossing, na kumbaga hindi kami papauto sa mga ganyang ano, sigaw ninyo. Hindi kami papayag diyan sa mga ganyang sigaw ninyo. So ngayon, hindi na din po nakapagpigil si Secretary of National Defense Gibo Chodoro, mga bossing. Kinuha ko na lang yung pinakaano ah, pinaka mismo importanteng sinabi niya. Galing to sa uh, com ph, Sabi niya dito, call for them to withdraw support will not amount to anything but a possible criminal investigation. Ayan mga boss, Matinde yung binitawang mga salita, no? Nigibo Chodoro, mga bossing mukhang talagang um, haharap at haharap o hihimas ng remas ng rehas etong si pangalan ito si Pantalyon Alvarez mga kababayan no kasi ganyan ganyan po mga bossing eh gibo tsudoro pa yan no eh si gibo talagang siya yung namumuno para sa kasiguraduhan para sa kapayapaan ng bansang Pilipinas mga boss tapos ganyan yung maririnig niya no maririnig niya na, nako, ganito, ganyan. Eh, dapat, um, ano tawag dito? Dapat, eh, yung ganyang mga gawain ni Pantalyon Alvarez, eh, marerehas yan, mga kababayan. Hindi papayag, no? Si Gibo Chodoro, mga kababayan, lalong-lalo na kapag ka ang alam niya, eh, yung mga ganitong ganitong mga pagsigaw, yung mga ganitong panawagan ay eh makakaapekto po no? sa uh, bansang Pilipinas. Sabi ni Sir Serge Pascual, sedisyon yung ginawa ni Alvarez. Ayan. Sabi naman po ni Nicodemus Augustus, napansin ko mas maraming supporters na matataas na oposisyon si Marcos, gaya ni Leila de Lima, Trillanes, Lenny Robredo, Risa Ontiveros, kesa sa mga tauhan ni Digong. Sayang sa Senado si Risa lang. Ayan, sabi po ni Nicodemus Augustus. Sabi naman ni Pelomena Nichols, wala ding alam yan si Gibo dahil ang pinagsilbihan ng Defense Force at ng mamamayan ay hindi si Marcos Jr. na adik. Sabi ni Pelomena Nicolas. Eh, sino po ang may alam? Sino po ang may alam? Si Harry Roque. <laughs> o si Pantalyon Alvarez. Eh, yung si Pantalyon Alvarez nga, ano? Naturing lawyer. Naturing ang, um, ano tawag doon? Yung pinaka mataas o oh, house speaker. Tapos hindi niya alam kung ano yung mga pinagsasabi niya. Sedisyon yung ginagawa niya. So talagang ang nakikita ko po dito mga kababayan kasi nung nung time no napanood ko no si Pantalyon Alvarez mga bossing habang pinapakinggan ko 'yun sabi ko ako lang ba nakakaisip na sedisyon yung ipinapakalat nitong si Pantalyon Alvarez sedisyon rebellion o kung ano man diyan sa mga pagpipilian na 'yan tapos binlog ko. Nung binlog ko, mga kababayan, although alam ko sa sarili ko, pat, sigurado ko sa sarili ko, na talagang ano eh, sedisyon ng pinang inaano niya eh. Ang pinupush niya eh. No? Medyo ano ako sa sarili ko noon, habang binablog ko. Tapos mga ilang minuto na, limang minuto, sampung minuto, o kinsi minutos na, ayan na. Lumalabas na mga bossing. Talagang medyo umaano na. Um, kumakalat na no hanggang sa umabot sa DOJ hanggang sa umabot sa iba't ibang kapulungan ng gobyerno Senado Kongreso Yan na sabi ko ah talagang um, hindi lang pala ako yung nakapansin no So ngayon mga kababayan bukod kay Gibo Chodoro, mga bossing ay meron pa Meron pa pong isang ah meron pa pong mga talagang umuusig. Na talagang, wala eh, talagang sedisyon yung pinapakalat mo eh. O eto mga bossing, pakinggan natin tong balita na ito. No? Na iatras ang suporta nito kay Pang... Wait lang. Atras natin ha. O game in 3, 2, 1 and pasok! Inontra ng ilang senador panawagan ni dating House Speaker at Davao del Norte Representative Pantalyon Alvarez sa militar na iatras ang suporta nito kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayan po mga kababayan na umabot na din po sa Senado. No? Umabot na din po sa Senado, mga bossing. Na o una nga po sa senador na magbibigay ng kanyang statement etong si Jinggoy Estrada. Para kay Senador Jinggoy Estrada, chairperson ng Senate Committee on National Defense, wala sa lugar ang naging panawagan ng kongresista. Payo naman ni Senate Minority Leader Aquilino Coco oh. Pimentel kay Congressman uh, Alvarez na huwag idamay ang militar sa mga usaping may kinalaman sa politika. Iyon kasi mga bossing eh, no? Iyon yung mga pagkakamali nila, mga kababayan, no? Alam naman natin itong maisog-maisog na to eh, talagang, kumbaga, political, politika na lang to eh. Ngayon, lumalagpas po sila sa mga ganyang, um, panawagan sa kanilang mga karapatan, mga bossing, dahil nadadala na sila nung ano eh, nadadala na sila nung galit nila. Wala silang maano eh, wala silang mahita, mga bossing. Paano ka naman makakahita? Eh, panay po fake news ang pinapalabas nila. Di ba? Panay po, ayan, sama-sama sila. Sila maharlika. O. Oh. Puro po walang katotohanan yung pinapalabas nila, mga kababayan. At the same time, unti-unting na, nagbabaklas ng suporta sa kanila yung taong bayan din po. Yun ang mali sa kanila. Dinadamay nila, pati po yung mga uh, militar, nagpapanatili po ng kapayapaan sa Pilipinas, no? dinadamay nila pati yung mga kapulisan no? doon sa mga um, sa mga isinisigaw nila, mga bossing. Tatlong senador to ha? Jinggoy Estrada, Coco Pimentel, at eto, sino pa po ba yung isa? Naniniwala naman si Senate Majority Leader Joel Villanueva na loyal ang Armed Forces of the Philippines kay Pangulong Marco. Tignan niyo po yung mga DDS. Eto, DDS to si Filomena. Wala na yatang gobyerno para dito. <laughs> Kailangan lang magkakaroon ng gobyerno sa kanila kapag Duterte anakaw po. Doon lang sila maniniwala. Pati po yung pagkakahuli ng uh, droga, hindi na din po nila pinapaniwalaan. Kaya po mga kababayan, um, umaabot po sila sa mga ganyang sitwasyon. Ayan, tingnan mo, tad-tad ng, um, tad -tad ng kaso si Maharlik. Ah. eto namang itong sila Pantalyon Alvarez, malamang sa alamang ay eh, makasuhan din itong mga to mga bossing. Ano? Hindi na po nila napipigil yung kanilang damdamin hindi po nila napipigil yung kanilang damdamin. Ano? Eh, paniwalang-paniwala sila at utu uto sila, no? Mga kababayan, doon sa mga leader nila. Yung mga leader nila, kung ano-ano pinagsisigaw na malapit na magkagera, magkakagera na. Oo. Oh. Tinatakot sila. Kala ko ba matatapang itong mga to? So, bakit kung kailan pagdating na sa ipaglaban ng ating bayan, eh, urong, urong betlog na kayong lahat. So, ano nangyari sa inyo? Baka hanggang comment section lang kayo. Matapang. Di po ba? Pagdating na doon sa kung kailan ipag, ipaglalaban na ang ating bansa, wala na. O. Oh. Parehas, parehas, na sila nung um, si Duterte. No? Kesyo daw ipaglalaban ang West Philippine Sea paglalaban yung West Philippine Sea nung panahon ng eleksyon pero nung siya ay nakaupo na wala na tulog na Tipo e ba mga kababayan asa na matapang dun? O, oh, ngayon nagmumukhang utu-utu na lang itong sila Pilomena <laughs> Pilomena utu-utu ka ba Pilomena utu-utu <laughs> ka Ba't andali niyong mauto? Bakit galibol kayo? Bakit? Konting sabihin na kapag ka tayo ay hindi kapag tayo ay kumbaga hindi pumabor sa China eh bubumbahin na agad tayo. <laughs> Pilomena, bakit ka uto-uto? Paliwanag mo nga dito, no? Paliwanag nyo dito kung bakit kayo uto-uto at andali nyong maano. Pati yung, alam nyo mga bossing, sa sobrang galit nito sa administrasyong Marcos nitong mga to pati si Maharlika pinapatulan na Pinapaniwalaan na <laughs> no choice eh wala silang maiba to eh kundi pag paulit-ulit o patulan na natin si Maharlika ganyang kauto-uto sila Pilomena di ba Pilomena no amin ka lang diyan <laughs> tuloy po natin ay wala na pala So, dumako tayo mga kababayan. No? Dito, sa pinapakalat kasi ng mga vloggers, no? Pinapakalat ng mga DDS, pinapakalat ng mga um, malalaking tao na nandiyan sa side ni dating Pangulong Duterte na nako, eh tayo ang naghahamon daw po ng digmaan mga kababayan. Ayan. So ito po, ipapakita ko sa inyo itong video na to mga bossing, no? Ipapakita ko sa inyo kung kanino talaga nagsisimula yung pangaras at yung gulo. Mga bossing. O eto po, panoorin po ninyo. Yan. Nababahala na ngayon ang ilang mga residente sa Pag-asa Island sa Palawan dahil sa pagpapakita ng malapitan ng China Coast Guard o CCG sa kanilang isla. Sa video post ng isang netizen sa o yan, mga kababayan, Pag-asa Island na po ha. May mga residente po dyan, mga kababayan. Yung may bilog na yon, yung nakikita ninyo po, um, ano yan, barko ng China, mga bossing. Barko ng China po yan. Ano? So ngayon, mga bossing, sino po sa tiningin ninyo yung gumagawa ng paraan para magkagulo? Tayong mga Pilipino? gobyerno ng Pilipinas o ang China? Tingnan niyo po, o oh, ipapaliwanag ha, ah, kung bakit nasabing um, sila yung nag-uumpisa. Pag uh, sa island, kitang kita ang paglapit ng isang China Coast Guard vessel sa lugar. Ayun. Ayon naman sa lokal na pamahala ng kalayaan, hindi ito ang unang pagkakataon na nagpakita ang mga barko ng CCG, kundi maraming beses na. Ayan mismo na kung nakikita nyo po mga kababayan, talagang yung barko eh halos talagang konti na lang. oh, yan, ganyang kadikit yan Ito po, ayan, kalupaan po yung nandyan. Yung may bangkang nakaparada. Tapos kita, kitang kita mo. So ibig sabihin, pasok na po sa teritoryo ng uh, Pilipinas yung ginagawa ng China. So etong mga utu uto na kagaya nila Pilomena, mga kababayan, no? Etong mga utu uto na ito, Oh. Ang pinapakalat nila eh keso daw tayo yung nag-uudyok. Tayo daw po yung um, naghahamon sa China. Pag ganyan po ang ginagawa sa ating bansa, mga kababayan, ano ang gagawin? Ah, tahimik na lang. Ganun po ba, mga DDS? Ay, eh wala tayong laban dyan eh. Wala tayong panlaban. Tahimik na lang tayo. O oh, susunod yan, yung barko na yan, ayan, nakadaong na doon sa kalupaan. Pag hindi pa din po tayo pumalag, mga kababayan. No? Iyan yung mga ganyang sitwasyon po, madadaan sa usapan yan. Madadaan sa usapan ng hindi umaabot sa pagdanak ng dugo. Kasi ang lagi nilang pinapamukha sa taong bayan, ako, pagka kinontra nyo yan, ay eh, magdidigmaan. Ayan, oh, inaabuso na po tayo, mga bossing. Pero ang bukan bibig pa din po no mga vlogger ng no, mga DDS kaya yung sila Roque, Eh e, tayo pa din po mga kababayan. Tayo pa din po yung ano yung ano tawag doon. Tayo pa din po yung naghahamon. Ano? O tuloy. Sa pag-asa Island kitang-kita ang paglapit ng isang China Coast Guard vessel okay. sa lugar. Mm -hmm. Ayon naman sa lokal na pamahala ng kalayaan, hindi ito ang unang pagkakataon na nagpakita ang mga barko ng CCG, kundi maraming beses na. Actually po, maraming beses na po itong nangyari. Uh, at sa uh, matter of fact po, yung uh, presensya ng ating Chinese Coast Guard sa isla ng Pagasa na ay uh, alos everyday na huyan na nagiging parte ng buhay at saka maitut maituturing po natin na uh, uh, natural na sa mga taga -resid mga residente po natin sa Pag-asa. Ang kaibahan lamang umano ay mas malapit ito kumpara sa nakalipas na pag-iikot nito sa lugar. Talagang dumidikit na mga kababayan, mga bossing chief amo sir. Talagang dumidikit na sila, di ba? Ayan po, sila talaga yung nag-uumpisa at nag mga bossing. No? Kaya yung mga pakakalat ng mga DDS na tayo yung na nagpupush para magkaroon ng digmaan, huwag po kayong maniwala doon. Tuloy natin. Mas malapit po naging uh, yung uh, pag-ikot ng Chinese Coast Guards po doon sa ating isla. So, when I say malapit, ibig sabihin halos nasa bahuraho ho na, na, na ng, ng uh, isla ng pag okay. itong mga vessel po ng Chinese Oh, diba? Hindi rin makapalaot ng malayuan ng mga mangisda sa kanilang lugar dahil na rin sa mga dambuhalang barko ng China. Ngunit okay. ayon sa LGU, mayroon naman silang ibinibigay na suporta para sa kanilang mga residente. Sa nyo, pati pati po yung pangingisda ng mga kapwa natin Pilipino na apektuhan na po eh siyempre kapag lumapit ka doon eh, kung anong gawin na naman sa iyo yung mga yan. Bombahin ka ng tubig. Lulubog yung mga maliliit na bangka nila, mga bossing. Di po ba? Samantala, isa naman si Tatay Ernesto sa nangangisda sa West Philippine Sea na nakaranas na madaanan ng malapitan ang warship ng China. Warship, yan. Minsan magdaan yan magabi. Maga, makita diba? pa namin yung ilaw nila. Pangdigma pa yung talagang pinapadaan nila doon, mga bossing. Nakita ninyo? Grabe. Yung ano, nga pu pula, Kami rin, mga ilaw rin kami pula. Nadaan sila, lapit-lapit. Lapit-lapit lang. Lapit, mga warship to ah. Kwento nito, takot ang kanilang nararamdaman sa tuwing dadaanan sila ng warship ng China dahil baka banggain sila ng barko nito. Hmm, delikado talaga kay bakabunggu baka ang ka ba? Ganun. Baka ang ka magabi. Hmm, kakatakot din na eh. Dahil sa paulit-ulit na pagpapakita at pag-ikot ng mga dambuhalang barko ng China sa Pag-asa Island, ang tanong ng marami hanggang kailan gagawin ito ng mga barko ng China Coast Guard. Mula dito sa Palawan, Andy Pagayona, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, Servicio publiko ang aming pinahahalagahan. O, yun mga kababayan, talagang sa kanila po nanggagaling gagaling yung mga ganyang ano, mga ganyang pagkilos, no? Tayo po kailangan natin depensahan mga bossing. Tayo po kailangan natin depensahan ang bansa natin. Kapag hindi po nangyari yon o pag hindi natin ginawa yon, ang mga magiging kawawa po mga boss ay eh, yung mga ano natin. Mga future na mga kumbaga yung mga anak ng mga anak natin, mga magiging apo natin. Kaya dapat mga boss, 'no? Lagi tayong nakatutok sa tunay na balita, 'no? Huwag tayong maniniwala doon sa mga iba na nagpapakalat na tayo daw po ay eh ang naghahamon sa China. Okay? So mga kababayan, ay ang gagawin ko lang po, magtatanggal muna ako ng mga jacket-jacket na 'yan, ha? Kasi tingnan nyo po, kung nakita nyo 'yung sa 'yung viewers kanina, umangat 'yan ng siguro 2 minutes, 3 minutes nang umabot ng 300-400 na tapos nag-drop ng 41. So merong mga sumasabutahin diyan na tina-time out nila yung mga nanonood. Pero okay lang, wala namang pong problema. Galing yan do sa mga DDS eh, no? Pero aayusin lang po natin. Muli po ako ay magpapaalam na. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat.